Magandang buhay mga repa pips at pare ko dyan. So nagbabalik tayo ngayon para sa panibagong YouTube video. So sa video ito guys, ibabike check natin itong Foxeye Rebel. So ang ganda ng pagkakagawa nito guys, mainit-init pa to. Ka-assemble lang nitong mountain bike nito dito sa Bisikleta, San Rita. Pero bago simulan ng bike check guys, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button para updated ka sa mga panibagong YouTube video. Ayan, gumagawa ako ng bike check videos, bike repair tips, at bike vlog. At syempre, huwag kalimutan pindutin ang follow ng aking Facebook page. So kung okay na guys, simulan natin ang bike check nitong Foxeye Rebel. So yan na mga repa pips, ang ating Foxeye Rebel. So simulan natin ang bike check sa kanyang frame guys. So kung makikita ninyo, nagmukhang maliit yung ating frame. Pero talagang maliit yan. Yan kasi ang size niyan ay 15.5 small. Nagpadagdag pa dyan kaya siya nagmukhang maliit guys. Dahil dito sa kanyang top tube. So kung mapapansin nyo, medyo bumaba siya dito yung biglang babang ganun. Yan ano, biglang siyang babang ganun. At siyempre meron ditong triangle dito sa may bandang top tube. Kaya bumaba ito. Yan. Kaya nagmukha siyang maliit. At kung titingnan mo guys, yung point A dito sa dropout, point B dito, then point C doon, hindi yan straight guys. Medyo mababa dito. So naging pababa, then tumaas ng ganun. Yan. So ganun yung nakikita kong geometry ng ating frame ng Foxeye Rebel. Ayan. Siyempre, glossy black yan guys. Na smooth welding. Ayan. Paganda ng paganda ang Foxeye guys. Ayan. Smooth welding dito. Smooth welding din dyan. Pero pagdating sa baba guys, marami siyang uod na pagkaka-welding. Ayan. Ang ganda. So tapos yung mga decals niya guys. Eto kagaya nitong Foxeye. Etong Rebel. Nandito sa taas. Kulay pula. Tapos itong mga line na yan. Lahat yan ay water decals guys. Pati dito nakalagay triple batted 6061 frame. So made from aluminum alloy ang ating frame. Pagdating dito rin dito guys, Rebel, water decals pa rin yan guys. So halos lahat ng decals na nakikita natin dito ay water decals. At syempre, napaka minimalist nung design ng ating frame. So yun ang kinagaganda para sa akin ng frame. Kaunti lang yung design niya. Kasi pag dumadami, medyo parang ano na eh, OA ng tingnan pag sobrang dami. Pero pag ganito lang, ang ganda siyang tingnan. Ayan. So 29er nga pala ang binabike check natin ngayon. Ayan, size 29. Eh yung shape ng ating down tube guys, parang siyang palo-palo. Yung ginagamit ng ating mga lolo, lola, nung panahon na sila ay naglalaba. So palapad dito, ang lapad dito. Then pag ganito dito guys, maliit na square. Ayan dito. Palapad talaga dun. Ayan. At merong konti, kagaya ng sinabi ko guys, merong konting bend dito. Ayan. At yung kanyang 6-day, eto pa rectangle guys. Pero wala siyang bridge. Kung nakikita nyo, kung tatanungin nyo kung matibay ba ito dahil walang bridge, guys, hindi gagawin yan kung hindi yan matibay. Kaya huwag kayong mag-alala kung walang bridge. Ayan, di ba? At medyo paano rito, pasalubong. So pasalubong siya ganun. So mayroon siyang bend dito. Ayan, ganda. At yung chainstay niya guys, ang lapad dito, hindi naman siya ganun kalapad. Pero compare mo naman ito dito. So mas malapad to dito. Ayan, palapad siya yan. Tapos mayroon siyang parang ano rito, kanal. Parang kanal na maliit. Siguro para to doon sa space nito. Itong chainring natin. At ito dumaan yung kable. At ang dropout natin guys ay napapalitan. At tingnan natin. Wala ditong butas. Pero dito guys, naka-ICR tayo isa. Dahil nag-iisa lang ito guys. Ayan. So habang buhay na itong single guys. Wala nang makakapartner yan. Hindi mo na pwedeng lagyan ng FD. Kasi unang-una, walang butas. Pangalawa,
wala kang makikita ditong stopper nung FD. Wala kang paglalagyan, no? Ayan. Ngayon, kung may dahil nakita mo to, ayan, ito yung kable para sa hydraulic brakes sa likod. Ayan. Ngayon, may mga nakikita ko, binubutasan to para mag-internal. May nabibili ng rubber, guys. Ito, may nabibili nito sa Shopee. So, pwede nyo ipalagay, pabutasan to para maging internal. Ayan, ano ko lang naman yun, kung gusto nyo lang naman. Pero ako, gusto ko internal. Ayan, at syempre, dito dumaan yung kable na ipinasok sa top tube kanina. Ayan, dito. Ayan, gando. Syempre, dito tayo ngayon sa top head tube. Litong-lito tayo sa tube, guys. Apakarami kasing tube-tube. Ayan, sinukat ko to, 100 mm ang haba. Tapered ang ating head tube na may logo ng F. So, Foxeye yan. Ayan, no? Water decals pa rin yan. Ganda. At integrated ball bearing ang ating headset. Tapos, dito tayo ngayon sa suspension fork, guys. Coil type siya, guys, ha? Coil type. Pero, maganda rin naman yun, guys. Tapos, may manual lockout siya dito. Close open lang yan. Close open. Close open. At sa kabila, meron tayong preload. Ayan. So, pipihitin nyo lang yan. Ayan. Alloy ang arc. Alloy ang tama. Alloy ang arc. Alloy ang crown. Alloy ang lower. Ayan. Alloy yan. At ang extension natin, guys, 100 mm. Sinukat ko mula dito hanggang dyan. Ayan. Okay naman sa akin yung 100 mm. Ayan. Siyempre, gawa yan ng uding. Yan, sunod-sunod ang binabike check natin na bike na ang ating suspension fork ay gawa ni uding. I-sticker lang yan, guys. Yan, pwede nyo tanggalin pero para sa akin, wag na. Ang ganda kayang tingnan. At napaka-smooth siya, guys. Oh. Matte black yung pagkakapintura nito. Ang ganda talaga nito, guys. Promise. At dito, guys, parang ano to, straight tube etong fork natin. Kasi parang mayroon ako nakikita adapter, oh. Ayan. Paki-confirm naman ako sa mga naka-Foxeye Rebel kung talagang straight tube ang ating fork. At dito tayo ngayon sa hubs niya, guys. Joy Tech. So, tamang-tama, magpapasko. Joy to the world. Diba? Ganun, ano? Made up alloy yan, guys. At palagay ko, ball bearing pa to. Etong ating hubs na to. Quick release. Okay lang naman sa akin ang ball bearing. Madaling i-maintain yan. Ayan. Madalas nga lang. Compare sa sealed bearing. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 32 holes. Ang ating hubs na alloy gawa ng Joytech. Siyempre, baka lang ating spokes. Double wall alloy na rim. Na may sticker ng Foxeye. Ayan o, Foxeye o. Ayan. So malamang nasa 20 mm to, guys. Etong double wall alloy rim natin. At ang gulong natin, skin wall, na may tatak na kenda, ang laki. Tapos may maliit pang kenda. Ayan. So pag tinanong yung tatak natin, ewan ko na lang, pag hindi pa niya nakita tong kenda na to. Ang sukat niyan, guys, ay 29 by 2.20. Ang lapad nito, guys. Promise. Ayan. At yung gulong niya, guys, maliliit lang. So pwedeng-pwede to. More on pwede to sa road. Ayan, napakaliliit lang kasi. Pero, okay na rin ito sa lupa. Kasi meron na siyang spikes eh. Ayan. At syempre sa kabila, ganun pa rin. Joytech pa rin na hubs. Alloy Lodi. Ayan, quick release Lodi. Ayan, 32 holes Lodi. Baka lang spokes. Double wall alloy na rim na may sticker na Foxeye. Ayan, na nakikita natin. At syempre, kenda na gulong. Ayan, kenda na 29 by 2.20. Yan. Dito tayo ngayon sa kanyang cogs. Yan. Tahimik, guys, yung tunog ng hubs natin. Yan. At silipin natin tatak ng cogs niya. Tingnan natin kung masisilip natin. Yan. Napakausin na natin manilip. Sunshine SJ. Buti hindi tayo nagkakakuliti. Eh, no? Sunshine SJ. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. 9 speed. 11, 242 teeth. Ayan. Okay na to, guys. 242. Basta mahalaga malakas ang binti mo. Ayan. Wala sa bike yan. Nasa binti. At syempre, ang RD natin ay Shimano Altus. Ayan. Panalo, naka-Shimano. Iba talaga, guys, pag Shimano. Ayan, o. Oh. Plastic ang pulley niya. Dito sa tension pulley, pati dito sa guide pulley, naka-plastic yan. Ayan. Thick plus.
At ang kadena natin, 20K. Wow! Mamahalin. Ay, hindi po. YBN pala, guys. YBN na may 20K. Kala ko 20K yung tatak eh. YBN pala. At ito yung crank arm natin, yung crank set. 170mm crank arm. Made of alloy. Ayan, ang lapad doon na may tatak na Foxeye. Hollow tech. Removable chainring. Baka lang chainring natin, guys, na narrow wide. 34 teeth. Ayan, kompletong-kompleto. No? At dito tayo ngayon sa seat clamp. Made of alloy yung seat clamp natin, guys. Tapos yung seat post natin, made of alloy din, na may tatak na Foxeye. Ang ganda nito, alloy, oh. Na konti lang naman yung setback niyan. Konti lang naman, guys. Tapos yung pedal niya, hard plastic. Ayan, talagang hard. Ang big, ano, oh. Ramdam ko, guys, eh. Tapos, ball bearing pa siya. Ayan, ball bearing. At ang upuan niya, guys, matulis, manipis, matigas ang foam. Tapos, para siyang pamaypay, guys, oh. Yan, nakikita nyo parang pamaypay. Tapos may daluyan ng ihi. Ay, hindi pala daluyan. Parang mamumuihi mo rito, guys, oh. Yan, oh. Oh, di ba? Ang lapad, oh. Oh. At dito tayo ngayon sa handlebar niya, guys. Ang handlebar niya may tatak na Foxeye. Made of alloy. 730mm ang haba niyan. Yan. Medyo mid-rise siya, guys, oh. Alas karamihan naman na nakikita natin sa mountain bike na handlebar ay mid rise. Tapos yung stem niya, Foxeye pa rin, guys, made of alloy, 80mm. Yan, ito ang daming spacer niya, guys, oh. At thumbs up. Ito ang hinahanap ko palagi sa dust cover, yung flat. Ayan, oh. Ganda, neko, oh. Neko. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong 10mm. At meron pa dito, guys, na 5mm. So, ang dami mong option. Pero kung akin to, bagsak ang stem dito. Yan. Lalagay ko sa taas lahat yan. Ang top cap natin, alloy. Yan. At dito tayo ngayon sa grip. Yung grip niya, guys, goma. Ramdam ko yung pagkagoma niya. Medyo malambot dahil dito sa mga line-line na yan. Yan. Tapos may end cap, goma rin. At meron siyang lock na alloy dito. So madali na mababakla siya kasi nakalock lang. Yan. Yung iba kasi naka... sinaswak lang dyan eh. Nilalagyan lang ng oil para magswak. Ang hirap paklasin nun. Uy! Karasawa na naman. Ang ganda nito, guys. Yung hydraulic brakes natin ay karasawa. Ayan. Mga repa peeps, baka may experience na kayo sa karasawa. Paki-comment naman dyan. Hindi ko pa alam to eh. You know? At syempre, ang ganda nito. Two finger. Ayan. Oo, sarap oh. Ang sarap pindutin talaga, guys. Parang gusto ko nitong karasawa na to. Dito siya pinipilid oh. Kakaiba. Andito, yung iba, yung karamihan dito, di ba? So, may aabangan tayong hydraulic brakes. Talaga, karasawa. At syempre, Shimano Altos na shifter. Tingnan natin kung mayroong indicator. Ayun, meron siyang indicator na 9 speed. Tingnan natin kung push-pull to. Push-pull. Ayan. So, yan ang una-una ko tinitingnan sa mga shifter. Napakahirap kasi ng push dito tapos ipupush mo pa rito. Kaya maganda to. Push-pull. Push-pull. Ayan. Siyempre, sa kabila, wala kang makikita ang shifter kasi naka 1x. Again, karasawa ang ating hydraulic brakes. So, punta tayo sa kabilang side ng bike. Ito na, guys, yung kabilang side ng bike. So, medyo kakaiba yung nakikita ko ngayon. Napakalapit nito. Tapos, bukang-buka siya, oh. Yan. Hindi nakasagabal itong seat stay dito sa ating caliper. Ayan. At, ang ganda ng ating caliper. Low pro, small. Para siyang low profile. Tapos, dito siya nakalagay, post mount. Ayan, parang meron ditong adapter, pero... kasama to yung, ito yung kasama sa frame. Yan, wala siyang adapter, guys, ha. Mukha lang siyang adapter. At 160mm na rotor na may tatak na karasawa. Akala ko Kawasaki. Hello? Ganda, oh. At syempre, ganun pa rin sa kabila. Karasawa na caliper na naka-post mount at karasawa na rotor na 160mm. Ang ganda. Promise. Ito yung kabila ng crank arm niya, guys. Foxeye, alloy, 170mm na hollow tech. Ito yung lock ng plastic niya, guys. Check nyo palagi. Ako palagi ako naluluwagan dito. Hindi ko alam bakit palaging lumuluwag.
Ayan, palagay ko wala na ako nakalimutan dito, guys. Uy, ito pa, guys, so Jaguar. Ah, Jaguar ang ating kable. At meron tayong lalagyanan ng malamig na beer. So, isa lang. Ayan, no? So, palagay ko ang kakasya lang dito, guys, yung maliit. Yung maliit na inuminan. Hindi kakasya dito malaki. Baka tumama na rito, oh. Ayan, so, sulyapan natin ulit, guys. Ang ganda nito. Ayan ang mga repapips ang ating bike check. Siyempre ng Foxeye Rebel na 29er. Ayan, guys. Naka-intriga talaga ako sa hydraulic brakes na to, guys. Na Karasawa. Ayan. Anyway, nagkakahalaga nga pala itong bike na to, guys, ng 18,500 pesos. Dito yan sa Bisikleta Santa Rita. Ayan. So, pag nag-avail kayo ng bike na to, guys, meron ditong free helmet at the same time, free service. Ayan, kita nyo, free. Ulitin ko, guys, free service. Pag nagpa-repair kayo, free. Pag magpapagawa kayo ng bike, mag-upgrade kayo, dala lang kayo ng pyesa, for free din nyo. Ang kita nyo, guys, oo. Diba? At tumatanggap din nga pala din sila dito, guys, ng hulugan. So, makipag-ugnayan na lang kayo sa kanila kasi nagbabago yung presyo ng hulog nila dito, guys. Ayan, oh, yo. Ayan. At ilalagay ko sa description, guys, yung kanilang Facebook link, contact number, at yung Google Map sa mga gusto mag-avail netong Foxeye Rebel. Ayan. So, hanggang dito na lang, guys, ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video. Road to 7,000 na tayo. Maraming salamat. Maraming salamat. Kita-kits tayo sa susunod na video. Paalam. Babayu.